Inaprubahan sa kakatapos lang na sesyon ng Sangguniang Bayan ng Daet, ika-4 ng Marso taong kasalukuyan, humamagitan ni Konsehal Jeffrey Timoner ang resolusyon na humihiling ng isang garbage dump truck unit kay Congresswoman Rosemary Coneos Panotes. Sa pag-uusap sa sesyon ay sinabi ni Konsehal Timoner na sa katunayan nga ay si Congresswoman Rosemary Panotes ang mismong nagkusang lumapit sa kanya upang magbigay ng garbage truck na ito upang makatulong sa problemang kinakaharap sa paghahakot ng basura sa buong bayan ng Daet dulot nga ng kakulangan ng garbage trucks. So, nakapag-request ko actually ko since nung first week of January, umakit na ko din sa mayor's office para po din dito po sa committee, then ako dito po sa truck. Kaya naman sabi po sa akin, play over show. So, simula po ng January 1st week, hanggang ngayon po, wala po sa aking update, wala po update ng chief ng metro kung tuloy ba ito o hindi. So, ito pong si Congresswoman Rosemary Panotes po, hindi pa po ako gumagawa ng solicitation about the OB requesting. Siya naging po ang mismong lumapit sa akin para po magsabi na bibigay po ako tayo ng bayan po ng dahil. So, siya mismo ang nag-usap. Naungkat din sa pag-uusap na kung bakit kinakailangan pang maghakot ng basura ang lokal na pamahalaan samantalang mayroon namang nakakontrata sa kanila kung saan ay umaabot sa higit 1 milyon ang binabayaran ng munisipyo rito kada buwan. Ayon naman sa paliwanag ni Vice Mayor Godfrey Parale, tila malabo ang naging kontrata sapagkat akala raw ng Sangguniang Bayan ay itong kakontrata ang maghahakot ngunit lumabas na hindi pala ito kasama sa kontrata kaya't nalipat ang paghahakot sa Municipal Environment and Natural Resources Officer o MENRO. Ang paniniwala ng Sangguniang posibleng na tayo ay nakakaiha sa isang kontrata na parang may tigilin niya yung gross na binabayaran yun sa loob ng isang taon. Ang paniniwala, kasama doon sa kontrata yung paghahakot ng basura. Pero dito doon, nakikita natin yung problema, yung talagang paghahakot ng basura, yung pag-collect ng basura, dahil dun sa mga, yung mga bakit yung nakulis na pagkakalagay, ay hindi lumalabas na kasama doon sa kontrata. At ang nangyayari, naghahakot pa rin, ay yung nalagawin ng tulit dahil blue rainbow. So, talagang ang nangyayari, talagang kulang yung dalawang matak natin. Samantala ay nagbigay naman ng suggestion si Konsehal Tom Turingan na maaari magsumita uli si Konsehal Timoner ng katulad na resolusyon na humihiling naman kay Governor Dong Padilla. Baka pwede kayo next week, mag-propose din sa Governor Dong Padilla. Sa tingin ko kanina, 120 billion yung pinag-uusapan mo sa BJMT. Wala naman siguro masama kung natin committee chairman ay mag-request sa ating Governor Dong Padilla. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.